Ang tanong, what are the contents of Articles 6 to 11 of the Universal Declaration of Human Rights? Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para otomatiko kang maa-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa iyo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod, ang ating Justice Buddy, Attorney Jeffrey Bajita. isang mapagpalang araw sa ating lahat. Article 6. Everyone has the right to recognition everywhere as a person before the law. Ang sabi naman sa Artikulo 6, ang bawat isa daw ay may karapatan para kilalanin bilang tao sa mata ng batas. Dito makikita natin na kahit mahirap ang isang tao, dapat hindi siya tinitignan bilang mahirap. Tinitignan siya ng ating batas bilang tao. At ang bawat tao, kahit mahirap yan, ay dapat magtamo at mag-enjoy ng lahat ng karapatang pantao ng isang mayaman. AIMSMART, your review authority. Article 7. All are equal before the law and are entitled without any discrimination to equal protection of the law. All are entitled to equal protection against any discrimination in violation of this declaration and against any incitement to such discrimination. Sa Artikulo 7, sinasabi na ang lahat ng tao ay pantay-pantay sa mata ng batas. Walang diskriminasyon pagdating sa protection ng batas. Kaya nga dapat kung paano tratuhin ng batas ang mga mayayaman, ganun din dapat tratuhin ang mga mahihirap. Dahil hindi naman nakikita ang halaga ng tao sa halaga ng kanilang bulsa. Ang pinag-uusapan natin dito ay karapatan, hindi kayamanan. Kaya kung nakagawa ng masama yung mahirap, ganun din ang parusa sa mayaman. At kung nakagawa ng masama ang mayaman, ganun din dapat ang parusa sa mahirap. Depende na lang yan sa kaso or sa krimen na nagawa at sa gravity na mga nakapaloob sa paggawa ng krimen. AIMSMART, your review authority. Article 8. Everyone has the right to an effective remedy by the competent national tribunals for acts violating the fundamental rights granted him by the Constitution or by law. Ang sabi naman sa Artikulo 8, ang bawat isa daw ay dapat may karapatan para sa epektibong remedyo ng ating mga magagaling na national tribunals para sa mga akto na lumabag sa ating mga fundamental na karapatan na pinagkaloob ng ating batas at ng ating saligang batas. AIMSMART, your review authority. Article 9. No one shall be subjected to arbitrary arrest, detention, or exile. Ang sabi naman sa Artikulo 9, wala daw tao na dapat makaranas ng arbitrary arrest. Ibig sabihin, inaresto ng walang sapat na dahilan or walang legal na dahilan. Inaresto dahil trip lang, hindi pwede yan. Hindi rin pwede na ikulong ang isang tao ng walang dahilan na nakalagay sa ating batas. Yan ay ipinagbabawal at ating tatalakayin yan ng mas malalim sa mga susunod na episode. AIMSMART, your review authority. Article 10. Everyone is entitled in full equality to a fair and public hearing by an independent and impartial tribunal in the determination of his rights and obligations and of any criminal charge against him. Ang sabi sa Artikulo 10, ang bawat isa daw ay may karapatan para sa pantay-pantay at pampublikong mga pagdinig ng mga malaya at walang bias na tribunal para alamin ang mga karapatan at mga obligasyon at ang mga posibleng ikaso laban sa kanila. AIMSMART, your review authority. Article 11, Paragraph 1. Everyone charged with a penal offense has the right to be presumed innocent until proved guilty.
according to law in a public trial at which he has had all the guarantees necessary for his defense. Ang sinasabi naman sa Artikulo 11, ang bawat akusado daw ay may karapatan na ipagpalagay ng batas bilang inosente hanggat hindi napapatunayan sa ating hukuman. Ibig sabihin, pagka kinasuhan ng isang tao, hanggat wala pang final judgment or yung panghuling hatol na magsasabi na siya ay talagang guilty dun sa krimen na inakusa laban sa kanya, siya ay pinagpapalagay ng ating batas bilang inosente. Kumbaga, bawal ang judgmental. Kaya lang, ang mahirap kasi sa ating lugar kapag ka ang isang tao ay kinasuhan na, ang tingin na ng iba, guilty na kagad, kahit wala pa namang napatutunayan. Again, bilang pangkalahatang alituntunin at bilang karapatang pantao, ang lahat ng tao na may kaso ay ipinagpapalagay ng batas bilang inosente hanggat hindi napatutunayan. AIMSMART, your review authority. Article 11, Paragraph 2, no one shall be held guilty of any penal offense on account of any act or omission which did not constitute a penal offense under national or international law at the time when it was committed. Sinasabi pa sa ikalawang taludtod ng Artikulo 11 na wala daw tao na dapat maging guilty pagdating sa mga aksyon or hindi pag-aksyon na hindi naman pinarurusahan ng batas. O ibig sabihin, wala namang ganong krimen. Kung hindi yan ipinagbabawal, hindi dapat managot ang isang tao. Ang sabi nga sa criminal law natin, nullum crimen, nulla pena, sine lege. There is no crime if there is no law punishing it. Hindi yan magiging krimen kung walang batas na nagpaparusa dyan. Kaya nga, yung paboritong tanong ng ating mga buddies, ano daw ang nauna? Batas o krimen? Ang sagot dyan ay batas. Dahil walang krimen kung walang batas na nagpaparusa sa act or omission na sinasabi ng nagrereklamo. AIMSMART, your review authority. Article 11, Paragraph 2, nor shall a heavier penalty be imposed than the one that was applicable at the time the penal offense was committed. Sinasabi pa dito na hindi mo dapat bigyan ng mas mabigat na parusa yung gumawa nun kung sakasakaling mapapatunayan dun sa oras o araw na ginawa niya yung krimen. Ibig sabihin, kung yung time na ginawa niya, halimbawa, in 2015, kung nagawa niya yung krimen na yon at pinaparusahan nyo ng 2 taong pagkakabilanggo lamang, at ngayong 2020, nakatulan siya ng ating hukuman, hindi maaaring bigyan ng mas mabigat na parusa ng ating hukuman yung tao na gumawa ng krimen na pinarurusahan lamang ng lumang batas ng 2 taon. Sa madaling sabi, hindi dapat parusahan ng mas mabigat yung krimen na nagawa sa ilalim ng lumang batas na may parusa na mas magaan. Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 13:20, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo.